Tagay ba? Inom, Eh. inom. Baldo. Bay, lasing ka na, Bay Baldo. Baldo. Lasing? Tagay Baldo. pa. Hoy, Baldo! Oh. Sampaling kita. Oh, Hoy, ay. Baldo. Baldo, sinusundo ka na ng pamangkin mo, oh. Yan mo ang kamangking ko. Tito Uncle Baldo. Uy, mga dito sinjin. Andito sabi po, Tito Bong, ano daw sabi ni Uncle? Sabi niya, ba't ka raw nandito? Ano nga kaya ito ay? Ano ito ay? Sabi niya, Jinjin, gabi na raw, ba't ka ba pupunta dito? Ako kasi taga-translate ng tsuhin mo. Alam mo naman yung tsuhin mo. Yun po ba nasasabi ni Uncle Baldo? Uncle Baldo kasi si Lola po kailangan bumili ng katapres na gamot. Wala na po siya ni bibili. Sabi niya, wala daw siyang pera kasi binili na namin ng alak eh. Ano ba pabili niya ng gamot ng lula mo? Ganun po yung magkakasabi niya po. Oo, tinanslate ko lang. Alam mo ba, international translator ako, yung mga taga-Venezuela, mga taga-Brazil, pag sumali ng Miss Universe, ako yung translator. Kaya alam ko yung sinasabi ng tsuhin mo. Sige nga po, i-translate niyo nga po ito. Kansahamida. Ayan, absent ako niyan. Pabihirang bata ito, napapasubo ako. Ay! Ayos! Ayos! Sabi ng tsuhin mo, umuwi ka na. Baka may white lady daw dyan. Kasi gabi na eh. Ano po yung white lady? Sabi niya, kahit white lady pa yan, titayin eh. Babaero ito. Hindi ka pala sa white lady. Tito Baldo, nisusumbo kita kay Papa ko. Inampun ka na nga namin sa house namin tapos nibabad yung iguali mo, nag-a-attitude ka.